Nabayagin biyag ko aditang nagkita Aldaw genrabi apas pasungatin ka Yakun mas paalang tuy iliw kukin ka Sumangpit kan tuhok kading pagkikasan yata Pimanaw kalatan nga di napakada Napanang alugar di kapayimbaga Nuwan niya ti binurang nga inaramit ko adi mo kinaya kendi ka ginusto nu siyak tutpusay ketyak tay sumina lawate kubiyaku sumangpit kan tukumang tao may mundo kita tinabanagan na iinay ayat ko nga Malihim siyak tay at may sa Si papahan ni Daya pa'y gitawa Nuwad ka lumapas salsalutsutin ka Ngimti ayan mo biyag ko Ginamit na ibaga Nupo siya tutpumusay Ketyak tay sumina Dawate kubiyak ko Tanto kumang ayat mo ang inulilang nung siya tutpumusay ketyak ay sumina dawate kubiyak ko sumangpit kang tukumang taong
kaya't mo na inulilang. That's it, buongiorno.